Ito po ay para sa hospital management system. Makikita natin dito ang department table and all doctors table. Kapag ganito po yung makikita natin, shape, ito po, ang ibig sabihin po nito is decision. Kapag ang isang doktor, kapag ang lahat ng doktor is malalaman natin kung saan sila naka-assign departamento. Mabilis natin malalaman kung nasang departamento naka-assign ng isang doktor. Dito sa doctor table, makikita natin dito na nakakonect ang regular doctor table and doc on-call table. Kapag sinabi natin doctor on call, ito yung sinasabi dito na ito ay additional doctor. Dito sa regular doctor, makikita natin yung mga information ng isang doctor. And dito din sa doctor on call, makikita din natin yung information about sa doctor on call. Dito sa all doctors table, makikita natin na meron siyang isang decision ng check-up ng isang pasyente. Kapag nagpa-check up ang isang pasyente, makikita natin or mabilis natin malalaman kung sino yung doctor na nag-assist or nag-intindi sa kanya. Dito sa pagpa-check up ng isang pasyente, papasok ito dito sa patient entry table. Magkakaroon na siya ng records. So, ibig sabihin dito papasok ito dito sa patient entry table. Nandito yung mga information about sa patient entry table. Dito din, konektado din dito ang patient check-up table. Nandito din yung mga information about sa nagpa-check up na mga pasyente. Dito sa patient entry table, makikita natin na konektado siya sa patient admit table. Dito, nagkakaroon na siya, ang pasyente nagkakaroon na ng record. Papasok na siya dito sa patient admit. Kapag na-admit na ang isang pasyente, dito natin malalaman o dito natin makikita yung mga information or mga details about sa patient na na-admit. Sa patient admit table, konektado din dito ang patient discharge. Sa patient discharge, makikita natin dito yung mga information about sa mga patient na madi-discharge na. Mabilis natin ito makikita sa pamamagitan nitong patient discharge table. Dito naman sa patient operation table, makikita din natin dito na yung mga operation na nagawa doon sa isang pasyente. Nandito yung mga information about sa pasyente. Dito sa patient operation, konektado din dito ang room details table. Dito sa room details table, nandito ang information about sa room type, room number, and status. Kapag sinabi natin room type, pwede itong general or private. Sa status naman, meron dito ang isang decision. Sabi dito yes or no. Pag yes, occupied. If occupied, dito makikita yung patient number, patient name, and charge per day. If na naman, ito ay not occupied. Salamat po.